Hi guys! Welcome back to my YouTube channel sa Jane Trend. Guys, ang tutorial natin for today ay paano mag-apply ng YouTube monetization. Okay guys, pag na-reach mo na ang 1,000 subscriber and 4,000 watch hour na requirement ni YouTube, pwede ka na mag-apply ng monetization. Okay guys? Tara, let's start! Okay, punta tayo sa meter, dun sa may dollar sign. Then, yan. Pagka na-reach mo na, automatic may step 1, step 2, and step 3 ka na. Click lang natin yung step 1, start. Ayan yung review partner program terms. Then, pagpasok mo dyan, under the terms, merong 1 to 5 na dapat mong i-review. Dahil yan yung yung YouTube partner program. Yun yung YTPP. Yan na yung mo. Tapos, scroll mo lang siya, pababa, hanggang sa section 5. I-check mo lang yung I accept the YPP program. And yung email updates, i-check mo lang yon. Then, i-click natin yung accept terms sa baba. Yan, once na click mo na yan, mag-automatic na done na si step 1. Then, next natin ay step 2, sign up for Adsense. Okay, step 2 na tayo. I-click lang ulit natin yung start. Then, may requirement nga pala si Adsense. Dapat 18 years old and above. And yung Google account na gagamitin mo is dapat active and 2 months old na siya. Yan. Then, select natin. Click lang natin si select. Yan. Do you have an existing Adsense account? Yan. Yes, I have. No. Pag dapat, no. I don't have an existing account. Then, continue lang natin para matuloy na yung application. Once na-continue mo na, papipiliin ka na ng email account na gagamitin mo for Adsense application. Yan. Click mo lang yung email. Lalabas yun. Dapat nakasave na sa inyo. Tapos, ito yung sample na template na lalabas. Yung email sa taas, your website. Automatic, nakalagay na yung website ng YouTube mo. Tapos, get more out of Adsense. I-yes mo lang. Send me customized help and performance suggestion. Dapat yes yan. Para updated ka sa Adsense. Then, next naman ay select your country or territory. I-click lang natin yung Then, hanapin natin ang Philippines. Dahil sa Philippines tayo nakatira. Yan. Click lang natin si Philippines. Okay guys, dito na tayo sa please review and accept our terms and condition. Merong mga online na tuntunin ng serbisyo ng Google Adsense. Yan, na-revise siya noong July 2018. 1 to 16 yan. Since Philippines yung nilagay natin, yung language niya ay nako-convert na sa Tagalog. Yan. Once na nabasa mo na up to 16, i-check lang yung yes, I have read and accept the agreement. Kailangan po ay unawain yung mabuti kung ano yung nilalaman dyan kasi nakalagay dyan yung mga do's and don't kay Google AdSense. Then, once na yan, i-click lang natin yung create account. Once na na-create na natin si create account, mag-aano na ng get started, ads made easy. Magpa-pop up na po yan sa inyong monitor. Then, click lang si get started. Dito na yung kailangan na details. Account type. I-click natin yung may individual. I-click natin siya. Pipiliin natin si individual. Dalawa ang option dyan. Individual at saka business. Since individual lang tayo, hindi naman tayo business type, kay individual tayo. I-click lang natin siya. Kailangan ay nakalagay siya na individual. Then, yung address natin
Address 1, kailangan ang number ng bahay, purok, barangay sa address 1. Tapos for address 2, kung merong pinakamalapit na kilalang establishment sa inyo, ilagay nyo na. Kailangan kasi may palatandaan yung bahay nyo para pag nagpadala sila ng PIN, madali lang para sa kanilang hanapin ang bahay nyo. Yung suburb, pwede namang wala yun. Basta yung address 1 and address 2 kailangan ay meron. Then, yan, nilagay na natin. Yung town, kung saan syudad ka. Then, yung postal code. Importante yan, ilagay yan kasi imi-mail sa atin yung PIN natin. Sumunod na yung province. Pwede mong i-search yung province mo dyan. Hanapin mo lang, scroll down mo lang doon. Makikita mo na. And yung contact number natin. Once na ilagay na yung contact number, i-review muna lahat ng details before nyo i-submit. Importanteng i-review nyo bago i-submit. Kasi automatic, magre-redirecting na yung mo once na na-submit mo siya. Loading na siya. Then, after mo namang isubmit yan, yung step 2 is in progress siya. Mag-i-in progress siya. It takes 2 to 12 hours na review. Meron namang mabilis lang, merong basta 2 to 12 hours. Silip-silipin mo lang siya. After review, makikita mo siya na nakadan na siya. Ibig sabihin, pasado ka na kay Google Adsense yung account na nilagay mo. May marireceive ka rin na email na yung information mo, contact information mo ay na-accept nila. Then, after ng step 2, automatic yung step 3, yung get review. I-review na ni YouTube yung lahat ng content mo. Kung may reuse content ka ba, kung original ba yung content mo, kung may foul words ba, or foul video sa'yo. Yan. Usually, nire-review ni YT ay yung pinakamataas na view sa video mo. Dapat original to, andun ka, walang copyright, walang copy claim, walang copy strike. Lahat ng video mo wala dapat restriction. Then, lahat dapat is yung top 10 na most view video mo ay dapat ay walang reuse content. Tandaan nyo guys, bawal ang reuse content kasi madidetect din nila yan. Then, intayin mo lang to. Minsan 12 hours, 24 hours, 48 hours. Depende. Pero once na na-review ka na, eto na yung makikita mo pag binalikan mo yung $sign. May overview na siya, may super chatter na, and pwede ka nang kumita kay YouTube. And yan, pwede ka na mag-video advertising. Ibig sabihin, pwede na malagyan yung ads ang iyong video. Then, may marireceive kang email kay YouTube na congratulations. Your channel has been accepted into YouTube Partner Program and it's now able to monetize on YouTube. To get started, punta ka na daw sa YouTube Creator. Okay yan guys, tapos na ang ating tutorial.